Ayun, buksan na natin. Para, na. Tingnan natin kung gaano ba siya katibay. Ayan. Sana matibay talaga to. Malaking bagay ito sa mga freezer na di na natin bubuhatin, may gulong kasi pag wala kasing gulong, ang hirap paglinis. Napakahirap, talo na kung may karga. Ito, pag maisakay siya, ang easy na kung maglilinis. Malilinisan natin ng ilalim, ng sahig, mawalisan, mapunasan, mamap na natin. Pinaka-easy way na siya na gagalaw-galawin natin. Kasi di ba may gulong? Mabilis na siya itulak. Kaya hukso na maganda siya. Sana okay siya. Ayan, buksan na natin. Pero palagi ito maganda naman kasi ang lahat ng feedback doon, sabi niya, dapat ano daw, durable daw, napakatibay, at saka, pwede daw sa lahat to. Sabi niya, may mga malaking wasing, nilagay nila to. Lahat-lahat, nilagay nila, kaya, sana, ano to, effective talaga siya. Puro naman good comments doon nabasa ko. Na napakaganda sa kanila, napaka-easy na daw, maglinis sila, ang bilis, hindi na sila nahirapan magbuhat-buhat kasi, nakasakay na siya kumbaga. Kaya, kung maganda yung feedback, kung gano'n man siya, so, ano to, convenient na sa atin pag araw-araw pumuhay. Hindi natin mahirapan, di ba? Wow, nga, dami gulong. Ayan po siya. Ay, matibay. Naka-aluminum na. Ayan ang gulong, napakadami, ang laki. Matibay talaga siya, may lock na. Oo nga, matibay. Matibay siya. Matibay siya. Ako sana maganda to. Pag naikarga ko yung pressure talaga na isa, hindi na ako mahirapan. Ako, ang dami. Ay, di pala talaga siya maano. Di siya uhulog. Kasi nadikit siya sa sahig, oh. Nagpapump siya, oh. Yan, oh. Pataas, oh. Baba. Ang galing. Wow. Naka-aluminum na siya, hindi na siya mahirap. Ayan, may tornilyo na siya. Ay, salamat. Sana ano to, durable talaga. Sana matibay. Oh, dito na rin yung kaya kung paano gagawin. Ayan, ayun. Wow, ang galing pala ng ano na to. Ang galing pala. Ayan siya, oh. Ay, iba to. Iba ito. Iba yung ganito. Ito lang, yan. Ito siya. Ito, iba rin. Apat na ganito. Dalawa ito, dalawa lang ito. For sure, saan kaya? Yan. Ano to? Ay, ito yung mapandikit sa kanto-kanto. Ito na siya, oh. Ito na siya. May leveling na siya. Yan. Dito pa yung dalawang mahaba. Yan. Ay, matibay. Matibay na makainday ka doon, oh. Matibay siya. Yo, kita na. Ayun, yun ang pala eh.
Lamok. Yan. Ayan na siya. Ayan na siya. Saan bang gulong ito? Kanto-kanto. Ito pang pretty, pretty baby. Hey, hey. Ang gulong kanto-kanto. La la la. La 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 la. La la. Ganda. Matibay siya. Daming gulong ano. 4. Tapos, iangat ito. Tapos, pagbaba nito, ang gulong-gulong na. I-adjust lang ito. Ang valid double, ano talaga siya. Para paano kabigat, di siya maano. Oo. Na nakasupport na siya. Yung ganda. Adjustable pa. Kasi dyan yung isang rep. Oh, yun. Yun ang bala ko pag mauna na. Ito kanto kasi. Talaga yun. Kantong gulong. Maganda kasi maraming gulong. Yung kantong gulong, ikot-ikot. Yan. Magandang gulong. Tapos ito. Tabi-tabi sila dito. Yan. Ang dami siya. Para suporta talaga. Tapos dito. Dito. Tapos to dito. Hindi, kabilaan lang. Dito. Dito. Parehas lang silang dalawa. Tigkabilang kanto. Kasi 4 lang eh. 4. Dito yan. 4. Yan. Ito. Lagay mo din dyan yung isa. Tapos ito dito sa kanto. Tapos, ay dito siya. Ito mga ito. Dito. Yan. Yan. Yan siya. Ito. Cool, ito. Ito pa yung isa. Dito yung isa. Doon din yung isa. Tigi-isa sila eh. 4 eh. 4 pala. So hindi siya ano. Kala ko 6. 1, 2, 3, 4. Ito lang siya. Okay, tigi-isa lang. Iyon, doon din yun sa isa. Harapan dito. Yan. Yan siya. Kaso, andito na ito eh. Dapat dito na lang siya. So wala pala. Dito lang talagang lagayan. Ito. Oh, kung ano siguro yung gulong. Kasi kulong dito nakakanto eh. Nakakanto. Meron din dito nakakanto. Nakakanto na gulong. Hindi, unahin mo muna yung 4 na gulong. Matibay na Inday Dudong. Matibay pala to. Matibay. Parang may tapong ko na talaga yung isang rep doon. Oo, yun talaga. Yun talaga. Para nalilinisan yung likod. Parang may tulak to. Wala, huling linis ko na naman doon sa likod na yun nung nagkabit ng aircon. Kasi dumaan doon si Joe. Ngayon, di na naman. Ito lang siya tatayo. Oo. Para gulong. Pag ibaba mo siya, gulong na ano. Yun yung maganda ito. Tataas siya. Pwede rin. Oo. Para maglalak na siya. Ayan. Oo. Tapos pag ibaba mo, gulong na nagamit. Para maurok na siya. Ibaba mo lang siya. Maganda. Ayan. Magagandahan. Oo. Adjustable. Ano? Adjustable. Ayan. Yung magandahan ito. Ito ang gabista na ano. Kaya pinix na natin. Hindi naman natin sinukat sa rep. Ano to, magkano ganon? Oo. May lahila.
Hilahin lang natin pag ganun, hilahin natin pag ganun. Kaya ano yung nagandahan dito. Yun lang, kabis yun. Hindi tayo mahirapan. You have to adjust, no? Ay, oo. Adjust siya. Ayan, ganun siya. Pwede siya ganun. Lahila siya. May sukat din pati Oo. siya. Yan, may pamantay siya. Yan. Yan na rin dahil. Anak ko lang, pero para ang gulong ng ano. Anak ko lang, gugulong na siya. Iangat mo siya, gugulong na. Yan. Anak ko dito, gugulong na siya. Gugulong na. Pero pag itaas mo siya, ito na ang to. Ang gulong na ang Maganda. maganda. Ligo ka na. Tapos na. Tapos na mga inday dudong. Adios. Bye-bye.